King of Gods by Fast Food Restaurant, Kabanata 441. Bumalik sa Asher Flower Continent. Ayon sa mga iniisip ni Jiao Fang, mas mabuti kung ay teliport siya ng Purple Saint Partial Spirit sa mas tumpak na lugar. Malamang na natapos na ang Sacred True Dragon Gathering at sasakit ang ulo ni Jiao Fang sa pagtatanong ng lahat. Pagkatapos ng lahat, ang pamana na pinasok niya ay hindi alam at hindi alam ni Zhao Feng kung paano ipapaliwanag kung saan nagpunta si Zhao Yufei dahil ito ay itinuturing na napakalaking sikreto. Ang lugar na gusto niyang puntahan ay hindi ang sinaunang arena o ang canopy great country kundi ang kanyang bayan. Sa pag-iisip kung paano siya naglakbay patungo sa canopy great country, ito ay dahil sa sitwasyon sa kanyang bayan. Bago siya umalis ang bagong clan master na Hyun Master ng Broken Moon Clan ay nagpadala sa kanya ng mga mamamatay tao sa labintatlong bansa. Ngayon, tinansya ni Zhao Feng na hinog na ang oras at sapat na ang kanyang lakas upang bumalik sa lugar ng cloud. Humihingi ka ng higit pa sa inaakala ko, ngunit mayroon akong Purple Saint Token dito na maihahambing sa pagmamarka ng dimensyon ngumiti ang Purple Saint Partial Spirit at iwinagayway ang kanyang kamay ng dam apo sa kamay ni Zhao Fang ang umaalingaw-ngaw na Purple Token. Pa, tinanggap ni Zhao Fang ang Purple Saint Token ng may pagtataka. Ang Purple Saint Token na ito ay may mahinang koneksyon sa Purple Saint Ruins at kung isang araw kailangan mong bumalik sa Purple Saint Ruins o kung kailangan ni Yufei ang iyong tulong, ang token na ito ay maaaring magbukas ng landas. Ipinaliwanag ng Purple Saint Partial Spirit. Nang marinig ito, nagulat si Jafang at tuwang-tuwa. Nangangahulugan ito na nagkaroon siya ng isa pang pagkakataon na bumalik dito pagkatapos bumalik sa Asher Flower Continent. Ito ang huling Purple Saint Token at tatlong beses lang magagamit. Gamitin ng may pag-iingat. Nagbabala ang Purple Saint Partial Spirit. Tumanggaw si Jafang at nangakong paprotektahan ang Purple Saint Token. Mayroon din akong ilang mga item para sa iyo. Ang Purple Saint Partial Spirit ay muling nagtaas ng kamay at isang sinaunang metal na singsing, -sing, ang Jade Talisman ng isang dragon at isang itim na maliit na bola ay lumitaw sa hangin. Tumalon ang puso ni Zhao Fang. Sinabi sa kanya ng instinct na ang tatlong bagay na ibinibigay sa kanya ng Purple Saint Partial Spirit ay hindi normal. Sa pag-iisip kung paano naging kontrolado ng Purple Saint Partial Spirit ang ruins na ito, Paano magiging madali ang mga Reg-Along ibibigay niya? Miyaw-miyaw. Biglang sumulpat ang munting pas ang magnanakaw at tila tuwang-tuwa. Ang Jade Dragon Talisman na ito ay pinangalan ng Jade Dragon Protection at isa sa mga materiales nito ay isang bloodline ng sinaunang totoong dragon. Ito ay katulad ng Void God Protection ngunit mas kakaiba. Ito, maaaring umatake at magdepensa at maaaring gamitin ng dalawang beses. Ipinakilala ang Purple Saint Partial Spirit. Nagningning ang mga mata ni Jaufang matapos itong marinig. Noon, nakita niya si Yayanyo na gumamit ng Void God Protection. Ang mapangwasak na kapangyarihang iyon ay nagdulot pa ng matinding pinsala sa To Earring Trio. Ang Void God Protection ay may 1 tenth na lakas ng isang Void God Realm King at maaaring gamitin para sa parehong opensa at depensa. Kung gagamitin ng maayos ang pag-atake mula sa Void God Protection ay maaaring pumatay ng isang Origin Core Realm Sovereign. Ang proteksyon ng Jade Dragon na ibinigay sa kanya ng Purple Saint Partial Spirit ay mas kakaiba at maaaring gamitin ng dalawang beses. Ang sinaunang metal na singsing -sing na ito ay isang espesyal na interspatial na singsing -sing at kayang hawakan ang maraming bagay at napakatigas. Halos hindi na masira. Ang espasyo sa loob nito ay ilang daang beses na mas malaki kaysa sa lahat ng iyong interspatial na item na idinagdag at maaari ding gamitin bilang isang spiritual pet bag. Ngumiti ang Purple Saint Partial Spirit at sinabi. Nagulat si Jowfang at nang ilagay niya ang kanyang kamalayan sa sinaunang metal na singsing, bahagyang naramdaman niya na ang espasyo sa loob nito ay may radius man lang na isang milya kailangang malaman ng isa na ang mga normal na interspatial na item ay maaari lamang maglaman ng ilang yarda na halaga ng mga bagay at ang isang interspatial na sing-sing na maaaring maglaman ng isang radius na isang milya ay hindi kailanman narinig sa Asher Flower Continent. Higit pa rito, ang sinaunang metal na sing-sing na ito ay maaari ding magimbak ng mga espiritual na alagang hayop. miau miau ang maliit na pigire ng magnanakaw na pusa ay kumislap at nawala sa loob ng sinaunang singsing na bakal. Sa singsing na ito, magiging mas madali ang mga aksyon ni Jao Fang sa susunod. Sa wakas, ipinakilala ng Purple Saint Partial Spirit ang huling itim na maliit na perlas. Ito ang 10000 Ghost Pearl, isang sagradong bagay para sa Dao of Ghosts at naglalaman ng hangin ng Yin at mga multo. Napakaangkop na sanayin ang ghost corpses at ang normal na ghost corpses sa loob ay makakapag-cultivate ng dose dosen ng beses ng mas mabilis. Noon ay sinanay ng 10,000 ghost emperor ang libu-libong mga bangkay ng multo sa loob nito at tumawid sa ilang makapangyarihang dalawang star na sekta. Pagkatapos kunin ang 10,000 Ghost Pearl, nalaman ni Zhao Fang na ang item na ito ay ilang rank na mas mataas kaysa sa Black Lotus na kinuha niya. Malinaw na nakita ng Purple Saint Partial Spirit na si Jiaofang ay interesado sa pagpapalaki ng ghost corpses at kaya ibinigay itong 10000 Ghost Pearl. Malaking tulong lahat kay Jiaofang ang 10000 Ghost Pearl, Jade Dragon Protection, at sinaunang metal na singsing. Sing. Naghanda si Jiaofang matapos ilagay ang tatlong gamit. Yufei, magkikita tayo mamaya. Bago siya umalis, tumingin ng malalim si Jiaofang kay Zhou Jiao Yufei. Bilang tagapagmana ng Purple Night Saint Lord at ng Purple Saint na dimensyon, hindi maliit ang kanyang kinabukasan at ang pressure sa kanya. Ang Purple Saint Partial Spirit ay nagbigay kay Jiaofang ng mga item na ito na umaasa na maaaring makatulong si Jiaofang sa kanya lalo na bago siya ganap na lumaki. Sa totoo lang, kahit wala ang mga item na ito, makakatulong si Jiaofang dahil sa kanilang relasyon. Sa susunod na sandali. Bahagyang nang inag ang buong Purple Saint Ruins at tila na distort ang espasyo. Si Zhao Feng ay nawala din sa dimensyon ng Purple Saint sa sandaling ito. Nawala ang kumikinang na purple na pinto. Yu kahit na ang taong ito ay walang bloodline ng 10,000 ancient races, ang kasaysayan ng kanyang kaliwang mata ay tiyak na konektado dito. Kung magagawa mong maging asawa niya, magkakaroon ng malaking benepisyo ang mga mata ng Purple Saint Partial Spirit ay puno ng mga ngiti. Si Zhao Yufei, na nakaupo sa lupa at pinipino ang kristal na susi, ay namula. Sa parehong oras sa walang limitasyong karagatan. Shua shua shua. Sunod-sunod na mga figure ang lumitaw sa hangin. Ang lahat ng mga figure na ito ay mga disipulo mula sa tatlong sekta. Ang ilan ay napuno ng pagkabigo, ang iba ay may kagalakan at ayaw. Ang tatlong hari sa Void God Realm ay nagyelo sa espasyo sa loob ng isang libong milya at bawat henyo ay tinanong ng mga nakatataas na echelon ng tatlong sekta. Sa wakas, pinalis din si Nayayanyo at Zuang Warner. Natapos na ang mana ng Purple Saint Ruins. Walang emosyong sabi ng Golden Skeleton. Weng, ang tatlong Void God Realm Kings ay biglang may naramdaman. Noon lang ay pinalabas ang isang hindi kilalang nilalang mula sa Purple Saint Ruins ngunit hindi lumitaw kung nasaan tayo. Nakakunot ang kilay ng tiyahin ng Diyosa na nakasuot ng buwan habang nakapikit at pinakiramdaman ang paligid. Nagkaroon din ako ng parehong mahinang pakiramdam. Sumang-ayon ang gintong kalansay at hari ng demonic path. Sa pagkakataong pinaalis si Zhao Fang, naramdaman ng tatlong hari sa Void God Realm ang hindi pangkaraniwang kaguluhan sa kalawakan. Sino kaya ang pagkakaroon na ipinadala? Nagkaroon agad ng sagot ang tatlo. Ang tagapagmana ay maaaring hindi isama dahil ang tagapagmana ay nangangailangan ng mahabang panahon upang magmana ng mga guho at hindi makaalis. Ang mga disipulo ng tatlong sekta ay lahat ay may kanilang mga tanda ng mana at maaari ding hindi kasama. Higit pa rito, ang Purple Saint Partial Spirit ay gugugol ng maraming enerhiya sa pamamagitan lamang ng pagpapadala ng isang tao sa isang malayong lugar. Hindi ito gagawa ng ganito para sa mga alagad ng tatlong sekta. Ang sagot ay napakalinaw. Tanging si Zhao na tumulong sa kanila ang makakatanggap ng ganitong pagtrato. Hindi ko na maramdaman. Sinubukan ng tiya na nakadamit ng buwan na kumonekta sa batang alakdan sa kanyang palad. Ang mga Void God Realm Kings ay may hindi kapani paniwalang kakayahan at madaling na control ang batang alakdan. Gayunpaman, dahil sa katotohanan na ang batang alakdan ay masyadong malayo kay Jiaofang at mahina, hindi nito maramdaman si Jiaofang. Mukhang ang lugar na pinanggalingan ni Jiaofang ay hindi ang Tianluo Islands ngunit ang kapangyarihan ng Purple Saint Partial Spirit ay limitado at hindi siya makakapagpadala sa kanya ng masyadong malayo. Ang tiyahin ng Diyosa na nakasuot ng buwan ay may mga hula na. Sa ngayon, ang kailangan niyang gawin ay matiyagang dagdagan ang lakas ng batang alakdan hanggang sa isang tiyak na punto kung saan matansya nito ang kinaroroonan ng may-ari nito. Matapos mawala sa dimensyon ng Purple Saint, ang batang Scorpion na ito ang tanging bakas na humahantong kay Jiao Fang Sa isang lugar na malayo, malayo. Sa hanay ng Tiwangwang na kagubatan. Weng! Isang kumikinang na purple na pinto ang lumitaw ng wala sa oras at naging sanhi ng pagkagulo ng Heaven Earth Yuan Chi. Sa pagkakataong ito, tila nagugnay ang kidlat at hangin. Bagamat ang kulay ube na pinto ay tila itinulak pabalik ng langit at lupa dito, pilit itong bumukas. Shua! Isang batang asol ang buhok ang dumaan sa lilang pinto at ang kaguluhan dito ay naging sanhi ng panginginig ng mga hayop sa takot at pagkabalisa bumukas ang God Spiritual Eye ni Zhao at bamulong siya sa kanyang sarili. Ang mga pamamaraan ng Purple Saint Partial Spirit na ito ay hindi nasusukat. Direkta akong pinabalik nito sa Asher Flower Continent mula sa mga guho. Si Zhao ay nakaamoy ng isang napakapamilyar na aura sa kanyang paglitaw. Ang aura ng Asher Flower Continent ay ibang iba sa mga dimensyon ng Purple Saint at ang lugar kung saan naruroon si Zhao ay napakalapit sa labintatlong bansa. Ang mga mata ni Fang ay kumislap at nahulaan na siya ay malamang na ipinadala sa isang maliit na sulok ng Cloud Area. Ang Cloud Area ay mayroong labintatlong bansa at dalawang malakas na bansa. Bukod sa mga lungsod mismo, ang natitira ay tigang na lupain at kadalasang puno ng napakaraming nakamamatay na hayop. Kahit na ang ilang True Spirit Realms ay hindi nang ahas na makipagsapalaran dito. Dahil ang mga tigang na lupain ay masyadong malaki at si Zhao Fang ay lumitaw ng wala saan, hindi siya sigurado kung nasaan siya. Seng. Ang pigirin ni Zhao Fang ay kumislap nang mapunta siya sa isang puno at likas na binuksan ang kanyang God Spiritual Eye upang mabuhay sa lupain. Gayunpaman, sa ikalawang pagbukas niya ng kanyang God Spiritual Eye ay nagbago ang kanyang ekspresyon. Si, naramdaman ni Zhao Fang na lumawak ang lalim ng kanyang kaliwang mata at nagsimulang sumakit. Ano ang nangyayari? Ang kamalayan ni Zhao Fang ay pumasok sa dimensyon ng kanyang kaliwang mata at ang nagyayelong lawa ay umabot sa siyam na punto at walong yarda at lumalapit sa siyam na punto siyam na yarda. King of Gods, Kabanata 442 Chapter Leader Sa mapang lo na kagubatan, ang mga kilay ni Zhao Fang ay nakakunot at hinimas ang kanyang mga templo. Isang alo ng sakit ang nagmula sa kanyang kaliwang mata. Hindi niya alam kung siya lang iyon, ngunit nagsimulang tumulo ang nagyayelong lawa sa kanyang kaliwang mata. Parang matutunaw na ang isang bundok ng yelo. Itong pakiramdam. Bahagyang nakaramdam ng pagod si Zhao Fang. Nagkaroon siya ng katulad na pakiramdam noon nang dumaan sa pagbabago ang God's Spiritual Eye, ngunit mas masakit sa pagkakataong ito. Mabuti kung hindi niya gagamitin ang kanyang God's Spiritual Eye, ngunit kapag ginawa niya ang sakit ay sampu-sampung beses hanggang daan-daang beses na mas malakas. Hindi makumpirma ni Zhao Feng kung ito ay dahil sa sobrang paggamit niya ng kanyang mata sa ruins o malapit nang mag-evolve ang kanyang God Spiritual Eye. Marahil ito ay medyo pareho at nagsimula itong sumailalim sa isang hindi kilalang pagbabago. Ang pagbabago sa God Spiritual Eye at kung ano ang magiging dahilan nito ay isang bagay na hindi makontrol ni Zhao Fang. Higit pa rito, Umaasa si Zhao Fang at bahagyang nag-aalala para dito. Hindi niya alam kung ano ang susunod na pagbabago ng God's spiritual eye. Ho! Oh, pilit na pinakalma ni Zhao Fang ang kanyang sarili at pinalaganap ang kanyang bloodline power. Shua! Isang malamig na sensasyon ang sumugod sa sukat ng kanyang kaliwang mata at hamarang sa nagyayelong lawa. Sa sumunod na sandali, muling naging itim ang kaliwang iris ni Zhao Fang ngunit malabo sa loob ng dimensyon ng kanyang kaliwang mata, nawala ang lamig ng nagyayelong aura at napalitan ng makinis at matubig na pakiramdam. Ang elemento ng aking bloodline na kapangyarihan ay talagang direktang nauugnay sa God's spiritual eye. Nalaman ni Zhao Fang na ang estado ng kanyang bloodline ay nasa pagitan ng yelo at tubig. Pa, ipinalibot ni Zhao Fang ang kanyang bloodline power at nagpadala ng bulaklak ng yelo at kidlat sa hangin. Namumulaklak na parang kristal ang alon ng parang tubig. Ang pagbabago sa kapangyarihan ng palad ay hindi gaanong naiiba, ngunit nalaman ni Zhao Fang na ang kanyang kontrol at paggamit ng kanyang kapangyarihan sa linya ng dugo ay higit sa dalawang beses na mas makinis kaysa dati. Hindi alam ni Zhao Fang kung ang pagbabago sa God's Spiritual Eye ay mabuti o masama, ngunit tiwala siya na, kahit na hindi niya gamitin ang kanyang God's Spiritual Eye, ang kanyang lakas sa pakikipaglaban at mga nakatagong card ay sapat na upang duminahin ang labintatlong bansa. At dalawang malakas na bansa. Sa sandaling ito, si Zhao Feng ay hindi nang ahas na madaling gamitin ang God Spiritual Eye at hindi siya sigurado kung saan pupunta. Miao Miao Ang maliit na pasang magnanakaw ay tumalon sa kanyang balikat at naghagis ng ilang lumang bariya sa hangin bagong umiti at tumuro sa isang tiyak na direksyon. Munting manghuhulak. Maniniwala ako sa iyo kahit minsan. Hindi mapigilan ni Jiao Fang ang mapangiti. Siya ay kalahating naniniwala at kalahating nagdududa sa kakayahan ng maliit na magnanakaw na pusa sa panghuhula. Kiyu. Si Jiao Fang ay naging malabong arko ng kidlat na tumalsik patungo sa isang lugar. Ayon sa direksyon na itinuro ng maliit na pas ang magnanakaw, lumipad si Jiao Fang ng ilang libong milya ng sabay-sabay. Sa harap ay mga tigang na lupain, Ngunit naroon ang paminsan-minsang ilog at lawa na nagpaparamdam sa God's Spiritual Eye ni Zhao Fang na pamilyar at malapit. Malinaw na nakilala ni Zhao Fang ang ilang nakamamatay na mga hayop sa panahong ito, ngunit pinatay niya ang mga ito sa isang pitik ng kanyang mga daliri. Ang cultivation ni Zhao Fang ay umabot na sa pinakamataas na True Mystic Rank at maaaring ituring na isang half-step na True Lord Rank. Kahit na hindi niya ginamit ang kanyang God's Spiritual Eye, hindi siya natakot sa normal na True Lord ranks. Matapos mapagod ng kaunti, ipinatawag ni Zhao Fang ang Asher Swallow mula sa sinaunang metal na sing-sing. Ang sinaunang metal na sing-sing ay talagang isang karapat-dapat na regalo na ibinigay ng Purple Saint Partial Spirit. Maaari itong magimbak ng mga normal na bagay pati na rin ang mga espiritual na alagang hayop. Dahil hindi siya nag-focus sa pagpapalaki nito, ang cultivation ng Asher Swallow ay nasa half-step true spirit realm lamang, ngunit ang kakayahang lumipad nito ay mas malakas kaysa sa normal na true spirit realms. Pagkatapos lumipad ng isa pang ilang libong milya, hindi pa rin nakatakas si Zhao sa tigang na lupain at bahagyang nagalit. Handa siyang bunutin ang munting pas magnanakaw at tanungin ito. Sa sandaling ito, so so so, mula sa isang kanyan sa ibaba, sa tabi ng isang mahabang ilog, Umusbong ng pito o walong figure. Ang mga figure na ito ay may malaking cultivation. Ang pinakamahina ay isang 7 Sky Ascended Realm, mayroong dalawang half-step na True Spirit Realm, at ang pinuno ay isang eksperto sa True Spirit Realm. Bastos mula sa Iron Dragon Alliance, mamatay. Paano sila mabilis? Ang mga tao mula sa Iron Dragon Alliance ay tinugis na hanggang dito. Ang mga figure na ito ay tila natagpuan na lamang si Jowfang at sinisingil ng pulang mata at layuning pumatay. Hindi man lang alam ni Jowfang kung ano ang nangyayari at inosenteng inaatake siya. Mabilis niyang sinilip ang mga taong ito at nakita niyang nagkakagulo ang pito o walo sa kanila. Halatang halata na sila ay nakipaglaban sa isang labanan kamakailan ang pinuno ay isang elder na nakasuot ng kayumanggi na nasa True Spirit Realm at mas malakas kaysa kay Master Hayun mula noon. Mag-ingat ang lahat, bagamat napakabata ng taong ito, siya ay nasa True Spirit Realm. Hindi niya makita ang cultivation ni Zhao Fang, ngunit sigurado siya na ang huli ay nasa True Spirit Realm. Ilang laban lang ang nilalabanan nila at wala pa sa pinakamataas ang kanilang lakas ang iba pang anim o pitong tao ay agad na naging maingat. Bagamat marami silang tao, magbabayad pa rin sila ng malaking halaga para masaktan o mapatay ang isang eksperto sa true spirit realm. Sa isang normal na sitwasyon, mawawala sa kanila ang higit sa kalahati ng kanilang mga tao upang manalo. Ang ekspresyon ni Zhao mula sa pagtataka ay naging kagalakan at interes matapos mapalibutan ng walong tao. May mga tao sa wakas, nakahinga ng maluwag si Jiao Fang. Nang makitang masaya si Jiao Fang sa halip na mabigla pagkatapos mapaligiran, mas naging solem na ang mukha ng matanda na nakasuot ng kayumanggi at nagmura siya sa kanyang puso. Bastos, ibigay mo ang iyong pangalan bago ka mamatay. Isang kalahating hakbang na true spirit realm na mayayamang nakadamit na kabataan ang sumigaw. Sa pagharap sa sitwasyong ito, Likas na ginamit ni Zhao Fang ang kanyang mata ng puso para tanungin ang mga taong ito na may pinakamataas na kahusayan, ngunit ang sakit mula sa kanyang God's Spiritual Eye ay naging dahilan upang isuko niya ang pag-iisip na ito. Oo, hindi siya sanay sa mga araw na hindi ginagamit ang God's Spiritual Eye. Walang magawa si Zhao Fang, ngunit sa pag-iisip tungkol dito, isang ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha. Noong nakaraan, mayroon siyang God Spiritual Eye at ang mga kakayahan nito ay nagpahayag ng lahat sa kanyang harapan. Ang pakiramdam ng kontrol ay malakas ngunit ginawa ang proseso na mawala ang lasa nito. At ngayon, si Zhao Fang ay hindi nang ahas na madaling gamitin ang kanyang God Spiritual Eye at maaaring maranasan ang buhay ng normal na tao. Dahil sa pagbabagong ito sa estado ng puso, natunaw at naging mas mapaglaro ang malamig na ekspresyon ni Zhao Fang. Oh well, ipapaalam ko sa inyong lahat kung sino ako bago kayo mamatay. Ang pangalan ng chapter leader na ito ay Zhao Fang. Si Zhao Fang ay nagpanggap na misteryoso at ibinigay ang kanyang pangalan. Noon, si Zhao Fang ay lumahok sa 13 Countries Alliance Banquet at nauna. Ang kanyang pangalan ay tinamaan sa labintatlong bansa. Bagamat dalawang taon na ang lumipas, naniniwala pa rin si Zhao Fang na ang kanyang pangalan ay hindi lubusang nakalimutan ng mga tao. Zhao Fang, Bahagyang huminto ang pito hanggang walong tao at nagsimulang mag-isip ang dalawa sa kanila ngunit hindi nila maalala ang sino mang eksperto sa True Spirit Realm na tinatawag na Zhao Fang. Hindi. Hindi ko pa siya narinig dati. Nagtinginan ang mga tao ng may pagtataka at pagtataka, pagkatapos ay napalingon ang lahat sa matanda na nakasuot ng kayumanggi ang matanda na nakasuot ng kayumanggi ay halatang napakakaranasan at alam ang karamihan sa True Spirit Realm sa Cloud Area. Gayunpaman, umiling din ang matanda na nakasuot ng kayumanggi at ikinulong ang kanyang mga kilay. Sa dalawang strong countries, ang isang batang True Spirit Realm genius ay kasama sana ni Bei Moy at ng kumpanyang nakapasok sa Sacred True Dragon Gathering ilang buwan na ang nakakaraan. Nang makita ang ekspresyon ng mga taong ito, labis na nagulat si Zhao Fang. Noon, siya ay itinuturing na sikat sa labintatlong bansa, ngunit hindi alam ng mga taong ito ang kanyang pangalan. Nagulat ito sa kanya. Tanging ang mayayamang nakadamit na kabataan sa kalahating hakbang na True Spirit Realm ang bumulong-bulong sa kanyang sarili. Ang pangalang ito ay tila lumabas dalawang taon na ang nakakaraan sa listahan ng mga Wanted Dead List. Bigla! Chapter Leader Zhao Chapter Leader tumalon ang puso ng matanda na nakasuot ng kayumanggi habang nakatitig kay Zhao Feng ng may takot. Sa kabila ng cloud area, ang mga True Spirit Realm Cultivator ay nasa mataas na lugar at kadalasan lahat ay isang elder. Ang pamagat ng chapter leader ay parang isang mid-tier na pamagat na imposible para sa cloud area. Tanging ang mga True Lord Rank Cultivator mula sa ilang daang taon na ang nakakaraan, nang halos pagisahin ng Scarlet Moon Demonic Religion ang kontinente, ang binigyan ng titulong chapter leader. Lalo na sa nakalipas na ilang taon, ang spawn ng Scarlet Moon Demonic Religion ay nagsimulang muling mabuhay sa mga gilid ng kontinente. Ang Iron Dragon Alliance ay tila sinusuportahan ng Scarlet Moon Demonic Religion. Ito ay hindi isang lihim sa gitna ng itaas na antas ng cloud area. Maaaring ang taong ito ay ang matanda na nakasuot ng kayumanggi ay nagsimulang pawisan ng malamig habang siya ay natakot sa takot. Kung tama ang kanyang mga hula, kung gayon kahit na ilang beses na mas malakas ang kanyang partido, hindi pa rin ito sapat upang punan ang puwang sa mga ngipin ng kalaban. Ang sino man sa mga chapter leader ng Scarlet Moon Religion ay sapat na upang mamuno sa isang panig. Noon, maaaring sirain ng anumang chapter ng Scarlet Moon Religion ang cloud area. Tama, ako si chapter leader Zhao. Casual na sabi ni Zhao Fang at hindi sumang-ayon. Siya ang chapter leader ng Iron Blood Religion at, mula sa reaksyon ng matanda na nakasuot ng kayumanggi, nahulaan niya. Hindi ito ang 13 countries, at kung ang lugar na ito ay hindi ang Iron Dragon Strong Country, ito ay ang Sky Rich Strong Country. Walang sino man mula sa labintatlong bansa ang hindi makakaalam ng pangalan ni Zhao Fang. Pagkatapos ng lahat, nanalo siya sa Alliance Banquet at nakakuha ng warrant mula kay Master Hyun pagkatapos. Kaya, ang lugar ba na ito ay ang Skyreach Strong Country o ang Iron Dragon Strong Country? Masyado ang tingin sa akin ng Iron Dragon Alliance para magpadala ng isang eksperto na katulad mo para patayin kami. Nakahinga ng maluwag ang nakabraw na matanda at bumungad sa kanyang mukha ang kawalan ng kakayahan ang aura ni Zhao ay hindi maarok at tila bumabalot sa mundo. Hindi makita ng matanda na nakasuot ng kayumanggi. Nang marinig ng kalaban na tawagin ang kanyang sarili na chapter leader, ang nakabraw na matanda limampu hanggang anim na porsyentong sigurado kung sino siya. Third Highness, mabilis na tumakas at makipagkita kay Old Su at Princess Jin. Ipaubaya mo siya sa matandang ito sumigaw ang nakatatandang nakasuot ng kayumanggi ng magsimulang mag-alab ang kanyang true spirit chi. Sa sandaling iyon, ang radius na 20 hanggang 30 yarda ay natatakpan ng dilaw na ilaw at durog patungo kay Zhao Fang. Nagulat si Zhao Fang ng bahagyang bamigat ang kanyang katawan. Para pigilan si Zhao Fang, sinunog ng elder na nakasuot ng kayumanggi ang kanyang true spirit chi para bigyan ng pagkakataon si Third Highness at ang iba pa para makatakas. Elder Jiang, ikaw, ang mayayamang nakadamit na kabataan, o Third Highness, ay may pula at naluluhang mga mata habang siya ay umatras kasama ang anim pang tao. Bago siya umatras, binigyan niya ng matalim na tingin ang asol na buhok na binata. Sino siya para mawalan ng pag-asa ang makapangyarihang Elder Jiang? Stone Dragon Fort Domain ang nakabrown na si Elder Jiang ay umungal habang sinusunog niya ang kanyang true spirit chi at itinulak ang ilang palad ng mga dilaw na dragon na bato na bomb alat sa pigire ni Zhao Fang. King of Gods, Kabanata 443 at lo. Iron Dragon Alliance, Stone Dragon Fort Domain. Ginamit ng nakabraw na si Elder Jiang ang kanyang pamatay na hakbang at ang mahinang dagandong ng isang dragon ay tila umalangaw-ngaw sa buong kalawakan ang makinang naningning ng dilaw ay agad na nagliliwanag sa lahat sa loob ng dose-dosenang yarda. Ang mga dragon na bato, sunod-sunod, ay durog patungo kay Zhao at lumikha ng nakamamatay na pagkawasak habang sila ay paikutikot. Ang mapangwasak na kapangyarihan ay nagpanginig sa true force ng Third Highness at ng mga kasama. Ang true spirit realms ay talagang karapat dapat na Ang kanilang mga pamamaraan ay nagpasindek sa iba. Sa sandaling ito, Sinunog ng nakabraw na si Elder Jiang ang kanyang True Spirit Chi at kumpiyansa na kaya niyang ihinto ang normal na True Mystic Rank sa Glit para bigyan ng oras si Third Highness para makatakas. Ang tunay na lakas ni Elder Jiang ay umabot na sa antas na ito. Talaga bang harangin ng batang asol na iyon ang mga pag-atake ni Elder Jiang? Hindi maiwasang lumingon ni Third Highness habang tumatakbo. Hindi siya nang ahas na sumalungat sa utos ni Elder Jiang. Ngunit ang edad ng asol na buhok na kabataan ay mas mababa pa kaysa sa kanya. Anong mga pamamaraan ang mayroon siya upang maging si Elder Jiang ay matarante sa takot at ilagay ang kanyang buhay sa linya para sa isang pagkakataon na hayaang makatakas si Third Highness? Nakaramdam ng ayaw si Third Highness at nagkaroon ng matinding pagtatanong. Boom boom boom! Ang mga dragon ay durog patungo sa asol na buhok na kabataan at lumikha ng malalakas na pagsabog. Isang daang yarda lang ang naubos ni Third Highness at ng mga kasama. Patay na ba siya? Bumagal ang takbo ng iba pang pito at tumingin pabalik sa lugar na puno ng alikabok. Lahat sila ay napuno ng kagalakan. Siguro ang asol na buhok na kabataan ay hindi masyadong malakas at talagang pinatay ni Elder Jiang sa isang galaw. Nang walang anumang pagtutol. Totoo ba ito? Ang bilis ng paghinga ni Elder Jiang ay bumilis habang ang kanyang mukha ay pumuti ang asul na buhok na binata sa kanyang paningin ay napatay sa isang galaw. Ang bigla ang tagumpay ay nagpabagabag kay Elder Jiang. Nang bumagsak ang alikabok, nawala ang asul na buhok kasabay ng hangin at walang bakas ng kanyang aura. Hahaha, -ha -ha, ang tinatawag na chapter leader ay ganon-ganon lang. Narinig lang namin ang tungkol sa Stone Dragon Fort Domain ni Elder Jiang sa mga alingaungaw at talagang naaayon ito sa pangalan nito. Nauwi sa kaligayahan ang pag-aalala ni Third Highness at ng kumpanya ng Huminto ang kanilang mga yapak. Isang ugong ng kidlat ang kumislap sa hangin. Hindi maganda, tumakbo. Tila may naramdaman si Elder Jiang at sumigaw. Natigilan lahat si Third Highness at ang kumpanya. Huli na. Bago pa sila makapag-react, isang malamig na boses na walang emosyon ang umalangaw-ngaw sa kanilang mga tainga. "Q" Isang mahinang kidlat ang namuo sa hangin sa itaas nila. Ano? Gulat na napatingin si Third Highness at ng mga kasama. Isang batang aso ang buhok na napapalibutan ng mga alon ng kidlat ay lumitaw sa itaas nila. Third Highness, tumakbo ka. Scarlet Moon Beach, halika at labanan mo ako. Si Elder Jiang ay umungal sa puot at panghihinayang. Si Zhao Feng ay hindi nagabala sa kanya at isang alon ng kidlat ang bumalot sa anim o pitong tao sa ibaba niya ang Asher na kidlat ay agad nagamulong sa loob ng 20 hanggang 30 yarda na radius at tinakpan ang grupo. Org. Nagsimulang manginig ang anim o pitong tao. Makalipas ang kalahating hininga. Klop, klop, klop. Nahulog sa lupa si Third Highness at kasama ang takot. Ang pamamanhid na sensasyon ay hindi nila may galaw kahit isang daliri. Nakatingin lang sila sa pagbaba ng asol na buhok. Ikaw ba yung Third Highness? Lumapit ang kabataang may asol na buhok sa mayayamang nakasuot na kabataan at nagtanong ng casual. Sa grupo, ang mayayamang nakadamit na kabataang ito ang pinakamalakas at ang kanyang cultivation ay umabot sa kalahating hakbang na true spirit realm. Kaya, nakahinga siya ng kalahating hininga. Maaari mo akong pahirapan, patayin, o gawin ang anumang gusto mo. Sinubukan ni Third Highness na pakalmayan ang sarili sa harap ng takot sa kamatayan hindi mapigilan ni Zhao Fang ang mapangiti. Wala siyang planong tanungin ang mga ito dahil magtatagal ito ng mahabang panahon. Lumingon ang kanyang mga mata sa nakabrow na si Elder Zhang na mabilis na napapikit. Magtatanong ako, sagutin mo. Kung magsabi ka ng kalahating maling salita, puputulan ng chapter leader na ito ang kanyang paa. Lumitaw sa mukha ni Zhao Fang ang layuning pumatay. Nanlamig ang mga yapak ni Elder Zhang. Ang killing intent mula sa asol na buhok na kabataan ay nagpalamig sa kanya. Higit sa lahat, na hostage si Third Highness. Ayon sa kanyang pagsusuri, ang kalaban ay humabot sa true mystic rank at least. Wala man lang pagkakataon. Magtanong ka, mabigat na bam antong hininga si Elder Jiang sa Cap Aitan at si Zhao Fang ay tumango sa kanyang ulo bilang kasiyahan. Natahimik ang grupo, naghihintay sa pagtatanong ni Zhao Fang. Unang tanong. Saan ang lugar na ito? Casual na tanong ng binata na may asol na buhok. Ano? Pakiramdam ni Third Highness at ng mga kasama ay parang nabulunan ang kanilang mga lalamunan, ngunit hindi naglakas loob na tumugon si Elder Jiang. Ito ang gilid ng dating Sky Ridge Strong Country. Ang isa pang ilang libong milya sa timog silangan ang magiging pinakamalapit na lungsod ng Sky Ridge Strong Country. Sky Ridge Malakas Country. Kumislap ang mga mata ni Zhao Fang. Ito ay hindi malayo sa kanyang mga hula. Malapit lang ang lugar na ito sa dalawang malalakas na bansa dahil walang nakakakilala kay Zhao Fang sa labintatlong bansa. Bakit ito tinawag na former Sky Rich Strong Country? Anong uri ng pag-iral ang Iron Dragon Alliance? Nagpatuloy sa pagtatanong si Zhao Fang. Hindi ka ba galing sa cloud area? Naguguluhan si Elder Zhang. Hindi ba alam ng kabataang ito na ang Sky-Rich Strong Country ay nawasak at ang dating Sky-Rich Strong Country ay teritoryo na ngayon ng Iron Dragon Alliance? Pagkatapos ng ilang pagtatanong, alam na ni Zhao Fang kung ano ang kasalukuyang sitwasyon ng Cloud Area. Bago umalis si Zhao Fang, nasira ang balanse sa pagitan ng Iron Dragon Strong Country at Sky-Rich Strong Country. Mula sa ibabaw, ito ay dahil ang Iron Dragon Strong Country ay may bagong True Lord Rank, ngunit sa katotohanan, ang lahat ng ito ay sanhi ng Scarlet Moon Demonic Religion. Dalawang taon na ang nakararaan, nang idinaos ang 13 Clan Alliance Bankwat, ang Sky Rich Strong Country ay natalo ng Iron Dragon Strong Country. Para pigilan ang 13 Clan sa pagtulong sa Sky Rich Strong Country, nagpadala ang Iron Dragon Strong Country ng kanilang mga eksperto at inatake ang mga henyo sa Alliance Bankwat. Naalala pa ni Zhao Feng kung paano hinabol ang Broken Moon Clan. Sa araw na iyon, ipinagkanulo sila ni Master Hai Yun at inatake ang orihinal na Broken Moon Clan Master, na nagresulta sa pagkamatay ng Dalisay at magandang Clan Master. Sa araw na iyon, sinunog ng First Elder ang kanyang True Spirit Chi at nawalan ng braso. Sa araw na iyon, pinangunahan ni Zhao Feng ang mga nakaligtas at nakatakas sa pagtugis ng mga eksperto sa True Spirit Realm. Sa wakas, kinuha ni Jiao Fang ang sulat ng First Elder para hanapin ang babaeng tinatawag na Liu Chengsen sa kanapi Great Country. Bago siya umalis, si Jiao Fang ay pinaghahanap ni Master Hai Yun sa labintatlong bansa. Sa pag-iisip pabalik sa mga pangyayaring ito, naghalo ang puso ni Jiao Fang. Kung wala ang sitwasyon noon, walang kasalukuyang siya. Ito rin ang dahilan kung bakit ibinigay ni Zhao ang pagkakataong manatili sa Purple Saint Ruins at piniling bumalik dito. Ang Iron Dragon Alliance ay may kontrol sa Iron Dragon Strong Country, habang ang Sky Rich Strong Country at 13 countries ay nasa ilalim na ngayon. Maaaring sabihin na ang buong cloud area ay naabutan ng Iron Dragon Strong Country at pinalalawak nila ang kanilang puwersa palabas sa kalapit na malalakas na bansa. Sol M na ang boses ni Elder Jiang nang banggitin niya ang lakas ng Iron Dragon Alliance at binigyang pansin niya ang ekspresyon ni Zhao Fang habang nagsasalita siya. Ang asol na buhok na kabataan ay paminsan-minsan ay may layuning pumatay na kurap at buntong hininga. Nahulaan ni Elder Jiang na ang batang asol na buhok na ito ay dapat na umalis sa Cloud Area bago nilikha ang Iron Dragon Alliance. Ang kabataang ito ay may kakaibang pakiramdam sa Cloud Area ngunit hindi niya alam ang sitwasyon ng lugar na ito. Nangangahulugan ito na maaaring hindi kaaway ang kabataang ito. Bumantong hininga si Elder Jiang at masusing siniyasat si Zhao Fang ngunit hindi siya maalala. Ang Third Highness ang tumitig ng malapitan kay Zhao Fang at napabulalas. Ikaw ba ang taong hinahanap dalawang taon na ang nakakaraan? Ang numero unong henyo ng labintatlong bansa. Sinubukan ni Third Highness na alalahanin ang mga kabataan ang taong pinaghahanap ay Asher ang buhok at isang mata, habang itong kabataang nasa harapan nila ay Asol ang buhok at ang kaliwang mata ay malabo. Hindi ko akalain na may mga tao pa pala sa Sky Ridge Strong Country na nakakaalala sa akin. Bulong ni Zhao Ibig sabihin hindi tayo magkaaway kundi magkaibigan. Tuwang-tuwa si Third Highness. Tama, lahat kami ay nagmula sa Sky Ridge Strong Country at mga kaaway ng Iron Dragon Alliance. Ang Third Highness at kami ang mga personal na disipulo ng Skywind Pavilion, ang pinuno ng Skyreach Seven Clans. Ang iba pang lima o anim na tao ay nagsabi ng may paggalang. Naalala ni Zhao Fang na ang Skywind Pavilion ay ang pinakamakapangyarihang clan ng Skyreach Strong Country at maihahambing ito sa isa sa mas mahinang apat na pangunahing pamilya ng Canopy Great Country. Noon ay dumalo siya sa 13 Clan Alliance Banquet at ang Skywind Pavilion ay nawasak ang matandang ito ay isang elder ng Skywind Pavilion at hindi mula sa Imperial Family. Sinusubukan naming bumangon muli ngunit kami ay patuloy na hinahabol ng Iron Dragon Alliance. Ang mukha ni Elder Jiang na may kayumangging damit ay puno ng pait. Naunawaan na ngayon ni Zhao Fang ang sitwasyon ng Cloud Area. Sa madaling salita, ang Cloud Area ay pinamumunuan na ngayon ng Iron Dragon Alliance at kakaunti na lamang ng mga tao ang lumalaban ang sitwasyon ay mas malala kaysa sa naisip ni Zhao Fang. Naisip pa niya kung dapat ba siyang bumalik sa Canopy Great Country at humingi ng suporta. Gayunpaman, mabilis niyang inalis ang kaisipang ito. Bagamat masama ang sitwasyon ng cloud area, si Zhao Fang ay hindi katulad noon. Sa sandaling ito sa oras. So so so. Ang tunog ng paglipad ay lumitaw sa mga ulap. Ham tumingin si Zhao at nakita ang isang malaking ibong may pakpak ng dugo sa mga ulap. Nakalagay dito ang higit sa isang dosenang figure at ang pinakamahinang aura ay nasa 6 o 7 sky ng Ascended Realm. Hahaha! Ha, ha. Spawn ng Skywind Pavilion, hindi ka makakatakas ngayon. Lumipad ang mga figure mula sa ibong may pakpak na dugo. Ang pinuno ay isang bony figure na may hawak na karit na kulay dugo dinilaan ng tao ang kanilang mga labi at naglabas ng aura na nagpapakulay ng pula sa kalangitan. Hindi maganda, ang taong iyon ay ang blood sickle slaughterer na minsang pumatay sa isang lungsod na puno ng sampu-sampung libong tao at sinira pa ang isang maliit na klan na may grupo ng mga elite. Ang mukha ni Elder Jiang na may kayumangging damit ay namutla. King of Gods, Kabanata apat na at 44. Miembro ng Demonic na Relihiyon. Nang marinig ang pamagat na Blood Bloodsickle Slaughterer, naging kulay abo ang mga ekspresyon ng mga tao mula sa Sky Ridge Imperials. Ang payat na lalaki sa harap ng ibong may pakpak ng dugo ay may hawak na karit na kulay dugo at tila kinatawan ng Diyos ng kamatayan. Ang malakas na pag-agos ng madugong aura ay bamaling sa mga ulap at nagpabilis ng tibok ng puso ng lahat. Gusto ba akong patayin ng langit? Para makilala ko itong mamamatay tao. Nanginginig ang katawan ni Third Highness sa kawalan ng pag-asa. Sa ilalim ng kontrolado at madugong pamamaraan ng Iron Dragon Alliance, nagalit ang mga bansa ngunit wala silang magawa. Kabilang sa kanila, ang Blood Sickle Slaughterer ay isang kilalang bird ng Iron Dragon Alliance at sikat sa pagpatay. Ang pinakamaliit na pagtutol ay nagresulta sa pagpatay sa isang lungsod, pamilya, o kahit clan. Tanging ang ekspresyon ni Zhao Fang ang hindi nagbago habang tinatamad niyang kinurot ang kaliwang mata. Ang God Spiritual Eye ay kailangang magbago sa sandaling bumalik ako dito. Ang sakit sa mata ni Zhao Fang ay lalong sumasakit sa paglipas ng panahon. Kahit na hindi niya ginamit ang God Spiritual Eye ay medyo masakit ito, para naman sa Blood Sickle Slaughterer, hindi man lang siya nilinggan ni Zhao Fang. Ang casual na pagkilos ni Zhao Fang ay nakita ni Elder Jiang at nagulat siya. Ang palitan mula kanina ay nagbigay daan kay Elder Jiang na hulaan na si Zhao Fang ay nasa true mystic rank man lang. Gayunpaman, ito ay isang hula pagkatapos ng lahat. Ngunit kung tama ang kanyang mga hula, mapoprotektahan sila ni Zhao Fang kung gusto niya. Kahit na ang Blood Bloodsickle Slaughterer ay malakas at may record ng pakikipaglaban sa isang true mystic rank, hindi pa niya naabot ang true mystic rank mismo. Ang puso ni Elder Jiang ay kumikilos at naging umaasa. Ang tanging inaalala niya ay hindi makakatulong si Zhao Feng dahil ang cloud area ay nasa ilalim na ngayon ng kontrol ng Iron Dragon Alliance. Kung aatake si Zhao Feng, nangangahulugan ito ng pakikipaglaban sa Iron Dragon Alliance. Bagamat malakas ang true mystic rank, hindi ito sapat para labanan ang Iron Dragon Alliance. Bibigyan kita ng sampung paghinga ng oras upang isaalang-alang ang pagsuko o papatayin ko kayong lahat. Lumapag ang blood sickle Slaughterer mula sa ibong may pakpak ng dugo. So so so. Ang higit sa isang dosen ng mga figure ay tila mga Diyos na bumaba mula sa himpapawid at pinalibutan ng karanasan ang grupo. Si Elder Jang ay hindi mapakali habang ang mga paan ng Third Highness at ng kumpanya ay nanginginig sa takot. Narinig na nila ang karumaldumal na pangalan ng Blood Sickle Slaughterer at ang sampung paghinga ng pagsasaalang-alang ay palaging ang kanyang saloobin. Sumuko o mamatay. Dinilaan ng Blood Sickle Slaughter ang kanyang mga labi. Gusto niyang panoorin ang kaaway na nakikipaglaban sa loob ng walang limitasyong takot. Ang kanyang mapaglarong mga mata ay inilibot ang buong grupo at siya ay mahinang tumango. Ham! Ang tingin ng Blood Sickle Slaughterer ay biglang nalok sa isang pigirel sa gitna ng grupo, isang batang asol ang buhok ang tila pagod at tumayo. Walang takot sa mga mata ng kabataang ito at tila wala siyang pakialam sa sitwasyon. Kung ito ay isang normal na tao, hindi ito mahalaga. Gayunpaman, ang aura mula sa kabataang ito ay parang isang napakalalim na kailaliman na puno ng lamig. True. True Mystic Rank. Tumalo ng puso ng Blood Sickle Slaughterer nang ang mapaglaro niyang iti ay napalitan ng Solemna. Nang sabihin ng Blood cycle Slaughterer ang tatlong salitang True Mystic Rank, nagpakawala ng hininga si Elder Jang. Pagkatapos ng lahat, ang pagtatanim ng Blood cycle Slaughterer ay umabot na sa pinakamataas na True Human Rank at mas malakas pa ito kaysa sa First Elder ng Broken Moon Clan. Ang lakas ng Blood cycle Slaughterer ay talagang top tier sa mga nasa True Human Rank at naranasan niyang labanan ang mga nasa True Mystic Rank. Hindi magiging mali ang kanyang pandama. Ho! Bahagyang umihip ang hangin at tahimik ang kapaligiran. Mali ang impormasyon. Mayroong true mystic rank sa mga spawn ng Sky Imperials. Ang mukha ng Blood Sickle Slaughterer ay napuno ng Solemna at malamig na pawis ang lumitaw sa kanyang nuo. Ang mga pigire ng mga miyembro ng Iron Dragon Alliance sa malapit ay natigilan. Sa Cloud Area, ang True Lord Ranks ay talagang mga hari na maaaring magpasya sa buhay ng lahat. Sa Iron Dragon Alliance, ang bilang ng True Lord ranks ay maaaring bilangin sa isang kamay. Isinasante biang cloud area kahit ang Canopy Great Country ay mayroon lamang ilang True Lord ranks at bawat True Lord rank ay maaaring makaapekto sa balanse ng Great Country. Sa cloud area, ang bilang ng True Lord ranks ay mas kaunti pa at hindi kailanman nakita. Sa makatuwid, ang True Mystic Ranks ay naging pinakamalakas na kapangyarihan sa labanan at sapat na upang mamuno sa isang panig. Mahirap isipin na narating na ng kabataang ito ang rurok ng cloud area. Maaari ko bang tanungin ang iyong pangalan at kung bakit mo tinutulungan ang Sky Rich Imperials? Ang Blood Sickle Slaughterer ay nakaranas ng magaspang na alon at hindi nagtagal ay huminahon. Kumikislap ang kanyang mga mata habang nakatitig sa binata na asol ang buhok tinansya niya na ang kabataang ito ay naabot na ang true mystic rank hindi pa lang na nangangahulugan na maaari niya itong harangan. Siyempre, kailangan niyang siyasatin si Zhao bago iyon. Pagod na itinaas ni Zhao ang kanyang ulo at walang ekspresyong sinabi. Bibigyan kita ng sampung paghinga upang isaalang-alang ang pagsuko o papatayin ko kayong lahat. Inulit sa kanya ang sinabi ng Blood Bloodsickle Slaughterer. Ikaw gusto mo bang maging kaaway ng Iron Dragon Alliance Pangit ang ekspresyon ng Blood sickle slaughterer Kung hindi dahil sa katotohanan na ang cultivation ng kalaban ay nasa True Mystic rank dahil sa ugali ng Blood sickle slaughterer pinahirapan na sana niya ang kalaban hanggang sa kamatayan Gayunpaman wala siyang kumpiyansa na talunin ang isang True Mystic rank lalo na kasama si Elder Jiang sa gilid 10 Sham ang boses ni Jiao Fang ay nagpakibot sa puso ng Blood cycle Slaughterer at ng mga kasama. Si Elder Zhang, Third Highness, at kasamahan ay labis na natuwa. Sino ang mag-aakala na ang sitwasyon ay 180 degrees? Ilang sandali lang ang nakalipas, pinipili na nila ang pagsuko at kamatayan. Sa sumunod na sandali, casual na binaliktad ito ni Jiao Fang. Higit pa rito, ang invisible aura ni Jiao Fang ay napakalakas. Sa lohikal na pagsasalita, ang blood sickle slaughterer ay hindi dapat masindak sa isang kabataang nakarating lang sa true mystic rank dahil napaka-experience na niya, ngunit kahit papaano, ang kaluluwa ng blood sickle slaughterer ay nakaramdam ng pagkabalisa. Kahit na ang true mystic ranks na pamilyar sa kanya ay hindi nagbigay sa kanya ng ganoong pressure. Ang kumpiyansa dahil sa lakas at antas ng enerhiya sa pag-iisip ay nagpaangat ng tingin sa kanya ito ay katulad ng isang noble. Maaaring hindi sila mas malakas, ngunit bawat aksyon at galaw ay naglalaman ng kapangyarihan. Nagbigay si Zhao Feng ng isang pakiramdam na katulad nito. Bumalik sa Purple Saint Ruins, ang True Mystic Rank Henyo na namatay dahil sa kanya ay may bilang na ilang dosina at karamihan sa kanila ay nasa pinakamataas na True Mystic Rank. Kahit na ang ilan sa mga mahihinang True Lord Ranks ay hindi niya katugma. 8. Pito. Anim. Sa mga mata ni Zhao Fang, ang blood sickle slaughterer ay parang langgam at ipinakita ang kanyang ugali. Umatras ka. Ang blood sickle slaughterer ay biglang gumawa ng desisyon sa instinct. Una, ang kalaban ay may dalawang true spirit realm cultivator at isa sa kanila ay true mystic rank. Nangangahulugan ang pakikipaglaban sa ulo na ang kanyang pagkakataong manalo ay mas mababa sa 30%. Pangalawa, ang asul na buhok na kabataan ay nagbigay sa kanya ng labis na hindi mapakali na pakiramdam at, bilang isang mamamatay tao, ang kanyang pakiramdam para sa kamatayan ay isang bagay na hindi maihahambing sa mga normal na tao. Umatras Sa utos ng Blood Sickle Slaughterer, agad na nag-react ang mga miyembro ng Iron Dragon Alliance. Kung gayon maaari kang mamatay. Sumili ang lamig sa mukha ni Zhao Fang. Ring of Lightning itinaas niya ang kanyang kamay at marahang tinapik ang hangin. Ang mga arko ng kidlat ay tumama sa isang radius na 12 dosenang yarda. Q. Ang mga arko ng kidlat ay parang mga buhay na ahas na umiwas sa paligid ng Third Highness at kasama nito bago kung agad sa mga miyembro ng Iron Dragon Alliance. Arg! Sunod-sunod na iyak. Klop-klop! Ang kalapit na mahigit isang dosenang miyembro ng Iron Dragon Alliance ay naging mga pinaso na katawan sa isang hininga lang, lahat maliban sa blood sickle slaughterer ay namatay. Isang galaw. Bumilis ang tibok ng puso ng blood sickle slaughterer at kapansin-pansing nagbago ang kanyang ekspresyon. Si Elder Jiang, Third Highness, at kasamahan ay na-freeze at hindi nang ahas na kumilos sa harap ng nakakatakot na aura ng kidlat na iyon. Noong una ay hinakala nila na ang hakbang ni Zhao Fang ay lalamunan din sila, Ngunit ang pag-atake ni Jao Fang ay pumatay lamang sa kalaban. Ang ganitong kontrol ay isang bagay na maaari lamang tingnan ni Elder Jiang. Ang Blood sickle slaughterer ay nagsimulang matanto na si Jao Fang ay malamang na hindi isang normal na True Mystic rank. Tumakbo. Ang Blood sickle slaughterer ay nagkaroon lamang ng ganitong kaisipan. Ang lakas ni Jao Fang ay mas nakakatakot kaysa sa kanyang inaakala at ang pagkakataong manalo ay mas mababa sa 30%. Naroon din si Elder Jiang. Hiu. Sinunog ng blood sickle slaughterer ang kanyang true spirit chi at naging kulay dugo na apoy na tumakbo sa malayo. Walang nakakaalam kung anong pamamaraan ang ginamit ng blood sickle slaughterer para itaas ang kanyang bilis sa true mystic rank. Ang kakayahan ng blood sickle slaughterer na ito ay katulad ng sa Demon Palace. Gumagalaw ang puso ni Zhao Fang habang pinagmamasdan niya ang kulay dugong apoy na pumutok. Hindi niya maiwasang ipikit ang mga mata habang pinagmamasdan ang Blood slaughterer na papalayo. Bahagyang natarante si Elder Jiang. Tila ang Blood slaughterer ay napakaingat kay Zhao Fang at kung ang huli ay hahabulin siya ay malamang na mapatay niya ang Blood slaughterer. Sa sandaling nakatakas ang Blood slaughterer, ito ay magiging mas mapanganib. Elder Jiang, saan ang kan galing itong Blood slaughterer? Mukhang hindi nagmamadali si Zhao Fang. Marami sa mga miyembro mula sa Iron Dragon Alliance ay nagmula sa Cloud Area, tulad ng dalawang malalakas na bansa o ang 13 countries. Gayunpaman, ang Iron Dragon Alliance ay mayroong Scarlet Moon Demonic Religion sa likod nila at maraming pangunahing miyembro ang nagmula sa Demonic Religion. Ang Blood Sickle Slaughterer ay hindi mula sa Cloud Area kaya malamang na miyembro siya ng Scarlet Moon Demonic Religion. Malalim na sabi ni Elder Zhang, Scarlet Moon Demonic Religion. Moon Demon Palace. Naisip ni Zhao Fang sa kanyang puso. Upang kumpirmahin ang kanyang mga hinala, likas niyang binuksan ang kanyang God Spiritual Eye upang subukan at makita kung paano ginamit ng Blood Sickle Slaughterer ang kanyang mga kakayahan, ngunit sa pangalawang pagkakataon ay sumabog sa sakit ang God Spiritual Eye.